hubaran yung skinless. Skinless na hubaran pa. Hindi ko na kaya yung As Jake, ikaw pala yung boss namin. Hi. Hi. Mahihain po kayo? Nangangati yung batok mo. So, ano ba yung tuturo ko sa kanya? Ano ba? Lahat ng prosesyo sa ating importation ng mga opo. prosinggol sa pag-deliver. Ako po magturo kung paano hubaran yung skinless. Skinless na hubaran pa. Ako na lang hubaran mo. Ay, ibig sabihin. Kaya ko po magturo kung paano mukbangin ang longganisa. What? Diba? Yung frozen, yung Ay, specialty ituro mo sa akin yan. Asan niyo po yung longganisa niyo? Parang wala naman nababakat. Chorizo. Chorizo. So funny. Kaya boss, mag-resign ka na. Siya na lang. Okay na kami dito. Kayang-kaya ng anak mo patakbuhin yung kumpanya kahit wala ka. Oh my God, magiging walang kwenta ka talaga kapag siya talaga yung... Baka matanggal ako sa trabaho. Pabalik na po. Oh my God. Umuwi ka na gabi-gabi naghanap na yung nanay mo. Dito nanay mo, kausapin mo. Hello? Ma'am. Baby ko! Uwi ka na, baby? Yes, ma'am. Oy, uminom ka na ba ng vitamins mo? Opo, ma'am. Oo, uminom ka na ha? Opo, ma'am. Oo, tsaka uminom ka na ba ng milk mo? Opo, ma'am. Gusto ko po kasi maging transparent sa inyo. Siya po yung nagpumilit sa akin. Sabi niya po, hearted kita. Napagalitan ako ng papa mo dahil... Tinawagan ka ni ma'am? Hindi ko na kaya yung sorry. Pero... sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. at mag-comment ka na rin sa Bisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.